Hi guys! Welcome back sa page Kapampangan Cooking. For today's vlog, magluluto tayo ng chicken asado. Huwag na natin patagalin pa, umpisa na natin. Meron tayo ditong 1 kg na chicken, thigh part at saka wings and legs part yan. Ang una natin gagawin, i-marinate muna natin yan ng soy sauce, 1/2 cup, at saka vinegar, almost 1/2 cup or 1/4 cup. And then, paminta. And then guys, lamasin lang natin yan or haluin lang natin yan gamit ng malinis ng kamay. And guys, okay na yan, no? I-marinate lang natin muna yan ng mga 15 minutes. Habang minamarinate natin yan, i-prepare na natin yung mga iba pang ingredients. Gaya ng bawang, sibuyas, at saka yung patatas. Okay guys, after natin mag-prepare ng ingredients, nagpainit na ako ng mantika para i-fry muna natin itong mga patatas. And guys, no, pag asado, ganito yung pagkahiwa ng mga patatas, pabilog na palapad. Ganyan yung usual na hiwa ng patatas, no, pag asado yung ulam. I-fry lang natin yan ng 8 minutes or hanggang sa maluto yan. After 8 minutes, luto na yan. Hanguin naman natin lahat yan. And then, babawasan lang natin yung mantika at magigisa na tayo. Ilagay na natin itong minced garlic. Kapag medyo brown na yung bawang, isunod natin itong sibuyas. Ituloy lang natin yung pag-isa ng mga 1 minute. After 1 minute, ilagay na natin yung marinate natin chicken kanina. Yung iba, piniprito muna yan bago igisa. Pero tayo, igigisa natin agad yan. Medyo titigas kasi ng konti yan pag pinirito muna. Pero depende pa rin sa inyo, no, kung ano yung mas trip nyo. Igigisa lang natin to ng mga ilang minuto. After 5 minutes, yan guys, medyo nagmantika na, no, yung ating manok. Yan, gisang-gisa na yan, ha. Ngayon naman, ilalagay na natin yung pinag-marinade natin kanina. Pinag-marinade natin ng manok. Yan, tuloy pa rin yung pagluto hanggang sa kumulo yan. Once na kumulo na siya guys, maglalagay naman tayo ng tomato paste, 70 grams. This time guys, hindi tayo gagamit ng tomato sauce or kamatis. Sapat na tong tomato paste para makagawa tayo ng asado. Yan, para ka lang nag-adobo, no? Napakadali lang lutuin ito. Para ka lang nag-adobo, tapos lalagyan mo lang siya ng tomato paste. Maglalagay na rin tayo ng konting tubig. Kasi medyo papatuyuin pa natin yan. Sa mga nagtatanong nga pala guys, no, kung bakit hindi mo na ginisa yung tomato paste, okay lang yan. Wala naman magiging problema dyan, pero kung gusto nyong igisa muna, okay lang din. Papakuluan pa naman kasi natin yan ng medyo matagal. Kasi hindi pa naman diluto yung chicken natin. Then guys, takpan muna natin. At hayaan lang natin siyang kumulo ng mga 10 to 15 minutes. Sa mahinang apoy lang. After 10 minutes, titikman naman natin siya, no, para maitama na natin yung lasa. Maglalagay na lang tayo dito ng konting patis.
At saka 2 tablespoon na sugar. Then, haluin lang natin. Then guys, pwede nating ilagay yung pinirito nating patatas kanina. And then, ilubog lang din natin yung mga patatas sa ating sauce para magkalasa din ito, no? At ituloy pa natin yung pagluto ng mga 5 minutes. After 5 minutes, grabe guys, look at that. Nagmamantika sa sarap na naman yung recipe natin ngayon. O diba guys, ganoon lang kadali magluto ng asado. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!